Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Biyernes, pitsa 27 na bulan sang Marso tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur, Norte, kag Sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, skeletal workforce sa Kapitolyo ipatuman umpisa Lunes. Enhanced community quarantine sa Bacolod maga-umpisa man sa Lunes suno kay Mayor Bing Leonardia. Ilog PNP nagalaom nga mapabakod pag ilan na tipon nga impormasyon agod matumod nga kung kanday sino ang responsable sa pagpatay sa 8 ka tuig nga bata nga babae. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpalayag na sang presidential advisor sang mga negosyante nga si Joey Concepcion oy nga mabudlay sa pungsod na magpatuman kuno sang ikadua nga lockdown tungod maapektuhan ang mga micro, small kag medium enterprises kag ang ekonomiya sa kabilugan. Suno kay Concepcion, sa tion nga matabo ang ikadua nga lockdown bangod sa COVID-19, apektado na ang negosyo kag problema kundiin sila makuha sang working capital nga naubos sa first round pa lang sang lockdown. Dugang pa ni Concepcion nga mga bangko mabudlayan man magpahulam tungod sa kabalaka nga ma-expose man sa masakit. Sa naibalaan, 90% sa negosyo sa pungsod ang ginakonsiderar micro kag small enterprises, 8% ang medium, kag 2% lang ang large. Angot sini, ginapila ni Concepcion sa publiko, dapat magkooperar sa direktiba sang gobyerno, agod matap na ini, kay kung magpadayon ini, magasarurot ang ekonomiya, kag madamo sang aton maggagmay nga mga negosyante, ang mahimo madulaan na kapital, mahimo nga maputo, bangod sining karon padayon nga lockdown kag iban pagid nga mga tikang nga ginhimo sang gobyerno agod pakig-awayan ang COVID-19. Pinakadako nga halit sini ang sa ekonomiya, hindi lang sa pungsod Pilipinas, lakip na sa bugos nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts,
that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay.
kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, 51 minutos nang nakaligad sang magbalik na kita sa mga dalanon, merkado kag iban pa pagkatapos sang curfew alas 10 agtak na sa gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Ang aton patrol nagalambiyong naman sa pila ka mga merkado dire sa dakbanwa sa Bacolod. Siniingon tadugay-dugay kung kamustang kaimtangan sa Bacolod, kamusta ang mga presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon, Fred. Good morning. Masyado katawhay ang dalanon sa siyudad sa Bacolod. Sining kaagahon sa piyak sining pwede na kalagaw. Pwede kalagaw. Pwede na kapamalaklo, no? Ang aton sining mga kauturan diri sa area sa Burgos Public Market subong kaagahon. May mga supply sa gihapon Aksyon, Fred. Para gilniya sa aton sining mga kauturan diri sa Bacolod. Nga luyag temprano pa magpamalaklon. Agod yato nga maguruan law, at least tener na lang gid sa balay, no? Ang importante diri nga temprano pa nagpamalaklon na sila. And then ibang direction pa nag-aamat-amat pa lang bukas ang mga baligya diri sa Burgos Public Market sa piyak sini nga alas 4 ti way na curfew alas 4 ti alas 4 man nag-aamat-amat lakat ang pila naton ka mga kauturan nagabaligya diri man sa area sa Burgos Public Market. Subong kamustahon tabi ang mataan subong aga isda ta subong Aksyon, Fred. Ang mataan subong sa kay Junior tag pila subong Junior 150. Ay nubo sa Aksyon, Fred. Mataan subong 150 nagliga jang mataan niya kadalagan 200. So buting ganon we have enough supply, no? Sa aton sining mga kauturan tis makaingagaw pa para sa barato gid mo mismo, no? May man aloy Aksyon, Fred. Ang aloy ta subong niya dalagko ni siya. Hindi ni siya gagmay pero dagko gid ang aloy ko etik mga anom isa o kun pito isa, no? Pilang aloy tanyor? 140 lang. 140 lang. Oo, available, no? Sige, Nyor, thank you, Gil. Ay, gumaagali ho. Uy, kung kita sa gumaa mo. Ang gumaa mo, pila? 160. 160 lang ang gumaa. Aksyon, Fred. Available man subong diri sa kay Bupit. Kay Bupit. Ang tuloy, Pet. Tagpila tuloy mo subong, Pet? 40? 40? Ha? Oo. 40 Aksyon, Fred. 40 lang tuloy. Dumudamo supply subong sa tuloy Aksyon, Fred. Manumayos tuloy man. Dumudamo supply sa tuloy mo. Okay, abon nga available sa karon si kay Ungi available niya ilak subong. Ilak tangi tagpila subong. 200 still maintain, no? Ang iya sining presyo. Maintain lang. Maintain ang presyo subong. Nubo subong ang bangros, by the way, sa kay Juan panguton ta karon kay Nini may bangros mo sa kay Nini, pero diri kay Lubo-Lubo ti available per minute kay may kay siya lang gina-deliver ning Lubo-Lubo mo. May ang Lubo-Lubo tagpila
Hindi lang 140. 140. Karaho ta subong preo available. Wow, dagko ba? 140 man na. 140. 140 man na. 140 na lang sa aton sini nga mga kauturan pis barato baka temprano pa no. Lakat kita kadto kita kay Nini si Nini gabaligya subong sang may magluwas nga may panalagko siya, may araman diri sa Aksyon Fred available man ang bangros sa kay Nini. Ang bangros na subong tagpila? 120. 120. 120? Gamay man na. Oo, gagmay no. Gagmay ang bangros niya pero 120. Oh, may nag-abot sa imo pa ring dalko niyo. Ano niya tuna? Tuna Oo, pila subong? 350. 350 mayong presyo 350 naglubo gid sa Aksyon Fred sa ato sini nga mga kauturan base matingala sila nga naglubo kay damo supply sang isda diri sa Burgos Public Market Aksyon Fred and Aksyon Alvin, yes sir, may mga karaho da. ang karaho may ara karaho karaho ta pre karaho gani pila 140 140 Aksyon Fred Balokang karaho subong, nami ni siya kulit tigilinit subong. Pagkatapos, hindi man kita makagwa pag gusto sa merkado. Bakal kas ni kay barato siya, imo siya pakason bala, kag huluman mo sa mga patis, iban pagin nga panakot, pagkatapos ibulad na nga magkaging siya bala. Preparasyon nga kon wala gyud sudan, pwede ti sa masugba, pwede ti sa maprito. Yes, Aksyon Fred, kampiyon na. Kang iban Aksyon Fred sa may area sang barangay 10, kunti darang ginahimo nila. Kipod ko nang ginahimo nila sa karahuman. Amo galing ang ginahimo nila Aksyon Fred, o ginabulad nila. Namin na nga init kayo, gakaging gitsabla. Oo. Nga ibanda, lamayo, no? Ginalamayo yung iban. At kung lutoon, kampiyon ang sabor. Daw aga pa na magutom ko. Diri kita Aksyon Fred, the best man nga milusubo nga aga talaba. Ang talaba sisi. Pero niya ano ni siya dai? Talaba o kung sisi ni siya? Salakot sa? Salakot? Oo, may talaba. May paaman sisi. Oo. Pila subong nga buhi ni siya Aksyon Fred. Buhi. May kon paghihilaw pa ni siya. Ang talaba subong, purti ka mga tambok kay man titigilinit. Yes, oo. Pero di ka tambok subong Aksyon Fred. The best na siya. Ready mo lang niya pabukalan mo na yung mga 1 minuto, 2 minuto. O aprihan mo dayon. Wow, kampiyon. Pila gani subong day ang talabata? Tag 20 ang tumpok, 350. Oo, tinumpok na lang din, no? Kilo, tag 40, mabalik. Kung kinilo, tag 40. Mas mayo na lang tinumpok damo. Anyway, ang kwanta subong, gagmay nga pasayan ta, tagpila ni siya. Ang pasayan ni daw, tiger man niyo. Sa kwan niya siya, no? Bye-bye. Pila? Tag 20 tumpok naman, pero per kilo, baligyan naman 300. 300 Aksyon Fred. Pero sa kay Bibit, ang putian nga dalagko, gijabla Aksyon Fred nga putian. Daw kamulagko ang kadapoon niya, nga daw lantaw mo, daw mini lukon. Ang bili Aksyon Fred, 400. Tub-tub, 450. Kaya magadepende sa gihapon sa sizes. May kung siya subong crablets. Ang crablets mo? Aman sa hapon kung may pangwaan ang baligyan naman, tag 120 ang kilo. Pero ang inatado, tag 20. May kinala ka din nga ako, no? Talaba. Oo, sisi. Sisi gali. No, sisi na. Tinala, tampok pala Aksyon Fred mo. Ang tinala nga sisi. Pila siya kung ibutang ni sa baso. Tag 20 ang baso, 350 man Japon na yun. Ari pag inang isa, ano ni siya, tahong? Tahong, tinala nga tahong. Pila siya? Tag 50 ang kilo. 50 ang kilo. Supply ta from? From Barangay Madalag, Ibi Magalona. Madalag, Ibi, Magalona. Pangita ko sang kasag mo? Kasag pero crablets kagagmay nga kasag. Si Madam katahom sang kasag ni Madam bahing kalabanan. Mamang kasag mo tagpila subong ma'am? 300 pesos Aksyon Fred. Kasag dagko ni siya, tambok, bahi pa. Tika ngayon sang kagwapa sang babae nga nagabaligya no diri sa area sang Burgos Public Market. So amo ni Aksyon na Fred, no? Ang pila ka mga sitwasyon kagabaligya. Balik kita Aksyon Fred kami ara pagid diri nagabaligya pa sang gagmay pagid no. Mga isda mga parisining gurayan no.
Tabagak, lupoy. Aksyon Fred, ang lupoy nga ginpangita mo? Available subong. Oo. Oo, ang lupo. Pila ni, lubo-lubo mo. Sa 140. Ano niya? Ano ma, lupoy. Lupoy. Oo. Pila? 140 man. Namit na pamalhan, gid. Namin ni siya pamalhan daw. Lupoy. Magdako ni siya nung lilang na. Magdako, Aksyon Fred, lilang. Oo, subong ya lupoy gagmay tapos niya pamalhan subong no ang si Bibit lagaw man sa iya sini nga mga constituents kung sino ang kulang baligya no sino wala na baligya ari lis Bibit pero ang istorya natin Action Fred si Sir Ruben Casipi ang presidente mismo sa Burgos Public Market nga siya mismo ang nagabisita man lantaw sa sitwasyon sa iyang mga kaupdanan diri ang supply nagikan sa Sibukaw, Barangay Banago, may ara supply gikan sa Inubaan, Kasubong man sa Banwasang Valladolid. Si Dini Pato daw, wala kita daw. Oo, duha na mga pila na ni Kadlaw, daw street nga isa kasimana, way ko kita kay Nini Pato. Basin sa ang concentration niya, Action Fred, dara sa area sang kwan, sa may kwan bala, ang karnihan. Pero lantaon ta bala kay usi saon ta kundi si Nini Pato. Kay normally kada aga dira na siya rekta kay Sir Ruben Casipi mo. Anyway, Action Fred, no? Amo ning sitwasyon diri baligyan ay sa isda diri sa Burgos Public Market. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Oy, libre nga medical check-up, importante ini. Libre nga konsultasyon, kadto na kamo sa life. Ang takna sa aga, tub-tub alas 3, ang takna sa hapon. Mayo ini, sa life extension, kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation, kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang nagaklinik dira. Importante gid nga makabakal kamo sang ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa life kat pinakamapatihan nga ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon sina maayo klase. Kay bisan sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan ang Life Extension Vitamin Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you,
The citizens will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, skeletal workforce sa Kapitolyo, ipatuman na, umpisa Lunes. Balita Kapitolyo. Detalye sini, po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Igapatuman man ang ginatawag nga skeletal workforce sa Kapitolyo Provincial sa unang nga adlaw o kung umpisa una man nga adlaw sa implementasyon sang enhanced community quarantine sa Bugos nga Negros Occidental. Suro kaya Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ang mga medyo may edad na nga empleyado sa Kapitolyo kag hina-hina na ang resistensya ang pwede nga makapadayon sa nga ila sa nga trabaho bisan ara sila sa ilang nga puloy-an. Samtang ang mga hubines kag polopor sa adopa, amo naman ang pahanugutan nga makapadayon sa nga trabaho sa ila sinitag sa tagsa ka mga departamento. Pila lamang ini sa mga nasaad sa damlaglang ginpermahan nga executive order ni Governor Lacson kahapon nga mag-umpisa Marso 30, tubtob Abril 14. Governor Lacson. Definitely, na tayo, skeletal force. For those employees that live outside of Bacolod, they can work at home. For those employees that have underlying conditions, can also work at home. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Ang kabugusan sang mando ehekutibo sa gobernador kag posible mando man executive order ni Mayor Bing Leonardia talakayon ta na karon sa ikadua nga hutong sang aton pagpangalagad. Sa aton mga kauturan importante ni bakal kamuhabon 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga chemical, habon puro-puro kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang may antibiotic kapang dipinsa sa germs, viruses kag bakterya. Santo ibo ini sa mga katol-katol, arikis, punggod, alap-ap, ringworm, kaspa, baho sa lawas, kag iban pa nga problema sa panit. Sa beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis kabagubin tulokon sa mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula 32-19. Una nga bula resulta 32 kag 19. Second draw, ikadua nga bula
21-33. Ikaduha nga bula resulta 21 kag 33. Third draw, ikatatlo nga bula 27-14. Ikatatlo nga bula resulta 27 kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock.
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Certified world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang O morning, kapi-kapi kita, Dr. Alfred's Green. Kauturan, maayo ini kay makabulig paalerto sa atong lawas kag paminsaron. Sa mga lulo it lula, ginikanan, kabataan, pwede gid ang pwede sa kabataan, gapagsik, gabring memorya, nawla ginakapoy, always healthy. Bangod non-acidic, non-addictive, ang Dr. pinabugos ka pamilya, healthy pagkamo. Loaded ini sang phytonutrients. Panawag sa iya, natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Gamit kamo sini ha. Kay ang mga utod naton bala, tag 2-3 kadlaw, hindi makaitsar, abyan, delikado ina. Ang nagasulod dapat magwa. Pero, kung daw medyo kabudlay, gid, pagwaon sa mga higko sa tunlawas, kapi-kapi ka lang, doktor lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kagtanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, porte no? Ang arangkada subong na sentro kay Senador Coco Pimentel. Bangod sa pagdulong niya sa iya asawa sa Makati Medical Center nga ini siya nagpositibo sa COVID-19. Pero questionable, kag dilibatihan pa ini. Kay nakahibalo, suno sa report, ang senador nga positibo siya sa masakit alas 9 sang gabi sa tung Marso 24. Hindi ba? Nagdulong siya sa iya asawa nga manugbata. Nag-abot siya sa medical center alas 7 sang gabi. Kag nakahibalo siya, ginpahibalo siya nga positibo siya sa among Tagaw alas 9 sang gabi. Ang buot silingon, siyang magdulong siya sa asawa niya, wala sa kahibalo nga positibo siya. Alas 7 dulong niya. Alas 9, dito kag nintawgan siya nga nagpositibo siya. So ang buot silingon, pagkabalo niya, nga positibo siya, suno sa senador, hinali, gulpi mo siya nagwa sa hospital, kay kabalo siya, sang matabo kon ara sa sulod sa hospital, nga ini siya, igo na sang coronavirus. So, dilibetihan na. Kadamo sa nagpakamalaot, nga naglapas siya sa kwarentina, apang kung pamatian tang rason sang senador, sila niya ti alas 7, nagsulod ko, alas 9, kag kabalo ko, wala ba ko kabalo nga positibo ko? Kay kung kabalo ko nga positibo ko, natural, hindi ba ko magsulod sa ospital, pagitaan mi Diyos nga kung sinong madulong sa asawaya sa Makati Medical Center. So, depende niya sa investigasyon. Kung diin na matuod kung matuod ba lang nga pagsulod siya sa ospital, kabalo na siya, nga positibo siya. Pero kung pamatian tang rason sa senador, sininya wala ko ya kabalo, alas 7 ko nagsulod, alas 9 kung paibalo ko, nga positibo ako sa COVID-19. So, ini nga isyo sa nasiling ko na dilibatihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas sa gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, Santon Pas Herbal Oil. Balanyos ini nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga erba, palanakit sang kalawasan, kalutalutahan, ibanyos lang ang Santon ni sa butod dyan sang kabataan. Sakit yan, sakit puson, epektibo, nga inugbanyo, Santon alkamos ini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sa pagkinanglan kag emergency, inyugid ini, mapuslan, ang mabakal, pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time,
las 5:25 na. Puwerte na. Gadagsa na subong ang balatian. Uy, labay man ang akon, mga 3 ka bilyon bala sa bilog nga kalibutan apektado sang COVID-19. Kag ang bag-o nga mando sang DILJ, kundi wala ka subong mask, hindi ka pagpasudlon, no mask, no entry, sa mga dalagko nga mga establishmento komersyal, ginpauntat ina sang DILG. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood,
at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na, Santon Plus Herbal Capsule. Ini siya nga magtunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas. Kung may bukol tunawa, basi mangin malignan pa ina. Kaya ang tumor, bukol sa baga, goiter sang una, ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera okay man, ugaling may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon nga nagatubo sa lawas, iya ina tunawon. Ikombinar nyo ang amuning kinanglanon ta, subong nga tinion, para magbako ng aton lawas, hindi kita dali tapikan, trangkaso o bosi po nilanat, kag iban pa nga pamalatian nga mahimo, makadulong sa aton sining kagaw nga makalalaton kag makamamatay. Ikombinar nyo ang gabulag ang duwa gaupod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Diri kita balita naton sa City Hall, Enhanced Community Quarantine sa Bacolod, mag-aumpisa man Lunes suno kay Mayor Bing. Detalyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayong Aksyon Fred, lauman nga naman nga adlaw subong nga simana pagapermahan man ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia ang executive order nga nagapaydalom sa bugos nga syudad sa Bacolod sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Ini matapos Aksyon Fred ang formal nga pagpalayag ni Governor Eugenio Salacson nga iya na napermahan ang executive order nga nagapaydalom sa Negros Occidental sa ECQ kahapon nga adlaw. Sa bahin naman sa Bacolod City, ginpahayag ni Mayor Bing Leonardia, nakakomit na ini sa mga opisyales sang Kapitolyo Provincial nga magakooperar ang syudad sa ginapatuman sang probinsya. Sunod sa alkalde, nakapreparar na ang Bacolod City kasunod man sa mga sudasod nga pagsinapol o po ng mga punong barangay. Kagperma na gid lamang Aksyon Fred sang EO ang kulang sa pagpatuman sini umpisa man sa Lunes nga adlaw Maso 30. Sa libro ng Aksyon Fred, na-record sa Bacolod City ang pinakauna nga kaso sang COVID-19. We need to do now is simply sign the executive order. Either I sign it today, tomorrow, or when. It will be effective March 30 also to synchronize with the province. So this will be one united action. Dapat yan si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang live recommend ang live extension mushroom extract, mangosteen fruit extract plus vitamin D3. Kada aga ugali ang pag nga mayara sang vitamin D3 sa J7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta Kape,
Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response.
The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita ang kapulisan sa ilog nagalaom mapabakod pag ilan natipon nga impormasyon agod matumod kung kaday sinugid ang responsable sa pagpatay sa 8 ka tuig nga bata nga babae. Detalye siniupod kay Aksyon Brian Mordin. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred nagalaom si Police Major John Ganzon, ang hepe sang Ilog PNP, nga mapabakod pagid ang ila sini nakalap nga mga ebidensya kag pagpalayag sa mga witnesses agod nga matumbok na ang mga tawo nga naghimo sa pagpatay kag posible paghimulos man sining 8 ka tuig nga bata nga babaye nga taga syudad sang Kabankalan apang nasapuan ini dira sa may Hacienda Palma, Barangay Andulawan, Balwa sa Ilog, Tinilikdan nga adlaw. Suno kay Ganzon, may mga persons of interest na sila pero nagpamalibad ining hingadlan bangod nga padayon pa man ang ila sining investigasyon. Action Fred. Ginahulat man nila kung may resulta na ang medical examination sa biktima para kung mag-file sila sang kaso, pwede ini lakip man ang kaso nga murder. Action na Fred. Sa sinibatinyon, nagalaom ini sila nga mahatagan gid sang hostisya ang kamatayon sang biktima. Inang balita, ini Aksyon Brian more than report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, jutay na lang.
Nagdutay na gidman. Nagjutay na gidman Aksyon Fred, no? Nagnubo gid siya from 56 kagabi at is nabuhinan at sobras tunga kay 27 na lang Aksyon Fred ang nagpasaway kag naglagaw sa dalan sa piyak sining ongoing pa, no? Ang curfew sa nagakatabo ning pagdakop sa mga nagabayular sa curfew. Dutay na lang pero may ara pagid. Ara pagid, no? Mayo lang subong station number 1 kundi nagliligad damo-damo subong 0 sila. Ang station number 2 siyam ang nagkaladakpan. Ba, damo-damo pagawa? O, damo-damo pagawa. Sa siyam Aksyon Fred, isa diri babae. So, sa station number 4, siyam man ang nagkaladakpan. Duha, bae. Sa station number 4, ang Tresubong medyo matawhay. Ang police station number 6, Aksyon Fred, ang nagliligad to, damo to kadadakpan, subong siyam na lang. Duha gyapon ba in short Aksyon Fred, tatlo ka police station, puro tag-siyam ang nagkaladakpan. Ang station number 8, maro tawhay, wala isang may nagkaladakpan. Aksyon Alvin? Yes, sir. Kundi ang aton konsentrasyon subong korpyo. Kung sino ng mga nagkaladakpan, pila ang mga nagkaladakpan. Ang akot pamangkot amuni, sa mga blatter entry naton sa nagliligad nga inadlaw, daw nadula ang bypass tula na operasyon? Ang bypass kagabi, may ginpatigayon. Kagabi Aksyon Fred, joint operations ni siya sa Regional Drug Enforcement Unit. Isa idalo man sa police station number 6, no? Actually, 30 anyos diri ang ginaligar drug pusher ang nadakpan sa bypass operation kagabi. Sa area naman sang Takuling. Actually, ang subject diri, ginkilala kay Michael Lopez, 30 anyos. Nagapuyo ni siya Aksyon Fred sa Burok Kabukiran, Barangay Takuling diri sa siyudad sa Bacolod. Karon suno diri kay Police Captain Elmer Bonilla. Ang subject Aksyon Fred sa bypass operation ginakabig man sang ila siningahanay bilang street level individual. Sa diin kagabi na timingan gid sa piyak sining may ginapatigayon kitang kunti dapat home quarantine at nagkatiga sa gyapon baligya Shabu. Nakuha sa suspect ining 5 ka plastic sachets ang ginasuspetsohan Shabu nalakip na diri ang drug paraphernalia karon ang ining si Lopez ang detenido karon sa custodial facility sa station number 6. Ang kinawatay Aksyon Fred naghagan-hagan subong. Kay dutay tawag lagaw eh. Kani man dutay kung maglagaw ka ginman, duha ka bagay na ritubado ka kung kawatan ka. Isa pa na Aksyon Fred, no? Nabinigit sa Lunes, Oo. Dali ka gin mapusasan kung makita kang galibot-libot. Nagpasaway. Ang mali Aksyon Fred, no? Balita, report sang patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:54. So, konsentrasyon sa kapulisan, korpyo, droga, illegal gambling. Pero sigurado ako, pag-abot sang pitsa 30, mabatyagan gid ang kalinong sa bilog nga probinsya plus dire sa siyudad sang Bacolod. Wala tonta, pirma na lang ni Mayor Bing Leonardia ang ginahulat. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo natin at Easy Rock.
Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.